Hello mga kapidal, ibabike check lang natin yung bike ko, 29 Airlords Mountain Peak Everest. Ngayon, i-check natin kung ano yung nakalagay ng mga pisa dyan. Ito po. Yan, unahin natin sa frame. Ang frame ko po ay Mountain Peak Everest. Glossy blue siya, glossy blue. Ayan po. Ayan po. Maganda rin siya, maganda. Ayan. Maganda siya. Sa seat post ko naman, sa seat lang muna, heroic siya, heroic. Heroic to, pero Moso yung nilagay ko para bagay, black, tsaka may green na rin siya. Katulad nito, may mga gray. Kaya nilagyan ko lang ng sa Moso ito. Seat post ko, weapon ano siya, weapon Savage. Ayan, weapon Savage yan. 40mm haba, 40mm. Ito sa saddle ko naman, ECQ na AC90. Manipis siya kasi gusto ko to kasi para magaan, saka hindi naman masakit sa puwet pag nag-ride ka. Okay siya, okay para sa akin. Itong T-Lite ko, ano siya, Rock Bros. Nabibili ko lang to sa Shopee, 550. Ano siya, automatic ito pagka nag-brake ka. Ano to, tsaka iilaw ng malakas. Yun, sa wheel set naman tayo. Ang wheel set ko, Maxxis tire, Maxxis Griffin. Ayun po, Maxxis Griffin to 29.30 3C Maxxtera XOTR. Ayan po. Sa rim naman, sa rim ko wide siya, 32mm. Saturn Atlas ito. Ayan po, Saturn Atlas. Ayan. Ayan. Sa ano naman, sa handlebar ko, ano ito? Handlebar ko, Mountain Peak ito, Mountain Peak. Ayan. Mountain Peak po siya. Mountain Peak, 800mm ito. 800mm. Sa grip ko naman, weapon siya, weapon grip. Maganda sa kamay kasi malambot lang din siya. Hindi masakit. Ayan po. Pati sa kabila, weapon din yan. Weapon, ano siya, Savage. Sa brake ko naman, Jory, M6000 2 finger. Ayan, M6000 Jory. Yan. Yan. Sa steam ko, cool siya, cool ito, cool. Yan, cool yan. 80mm haba. Yung negative niya dito, negative 25 lang ito. Ayan. Negative 25 siya, pero 80mm haba. Yan. Sa fork naman tayo, sa fork. Ang fork ko po ay XCR. Ayan, XCR Santor siya. True axle na po siya, true axle. Yan, may lock niya. Ito yung lock niya. Yan, ganyan, lock. Tapos sa kabila, preload siya, preload. Coil type lang ito, coil type. Ayan, 100mm travel. Ayan, true axle na po siya, true axle. Ayan po, ayan. Yan, naka-true axle siya. Yan. Para makita natin ito. Yan, true axle po siya, true axle na. Yan po. Sa rotor ko naman, Shimano SLX. Kasama na to sa brake nung binili ko. Yan, Shimano SLX.
Sa ano tayo sa sprocket. Sa sprocket ko, M5100, 1150 siya, 1150. Tapos sa RD ko, ano din siya, M5100 lang din, isang set ito, straight Jory M5100. Ayan, long kids ito, latest model. Sa ano ko naman, crank, ito po, M5100. 2x ito siya dati, pero dinirect ko ng 1x. Bali ito, nilagyan ko Digas 96BCD, asymmetrical. Ayan po. Ayan. Sa pedal ko naman, rock bros ito, carbon. Ayan, rock bros. Yan. Yan po. Tapos sa hubs ko, speed 1 po siya, speed 1. Yan. Pakinggan natin yung tunog niya, tunog. Tunog. Yan. Okay. Yan. Yan, okay na po tayo. Sa mga gustong mag-assemble ng halagang 54K, ayan po. Kung may budget kayo na ganyan, yan po yung forma niya. Yan po. Ayan, yung forma niya. Yan. Maganda na rin, magaan na po siya. Yan. Sa mga gustong mag-build ng bike, Mountain Peak Everest 29 Air Large. Ano siya, glossy blue ito. Yan, glossy blue. Kung may 54K kayo o mababa, depende na lang din sa budget nyo. Basta ito yung bali na buo ko, 54K. Straight Jory M5100. Ayan. Para din may diya na kayo, ito po yung gusto ko kasi dapat ninja kasi wala kasing ninja na ngayon eh. Kaya ito na lang yung binili ko. Ninja ko kasi nabinta ko na eh, kaya nag-assemble ako ulit ito. Yun. Kaya okay naman siya, okay shifting. Ako lang din nagbuo nito. Kaya pinagtyagaan ko eh. Ngayon nakuha ko na yung pagtutuno sa RD dito. Kaya may ideya na rin ako sa sunod kung gusto kong mag-build na bike ulit. Kaya paano na lang po sa kung sino po yung subscribe na po kayo sa Paper and Friends TV sa YouTube. Like na rin kayo. Kung may comment kayo, pa-comment na lang po sa YouTube channel ko, Paper and Friends TV. Yan. Thank you guys. Kita-kita sa sunod na video ko. Abangan nyo lang.